Magandang umaga po sa inyo lahat. Isama po natin ang ating mga Biblia sa aklat ni Tito. May aklat pala si Tito sa Biblia. Basahin po natin ang chapter 2. Tito, chapter 2. Magbabasa po tayo mula sa verse 11 hanggang sa verse 14. Tito, chapter 2, verse 11 hanggang verse 14. Babasahin ko po sa Tagalog na kopya ng Biblia. Sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagdala ng kaligtasan sa lahat ng tao, na nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa, ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Verse 13, habang hinihintay natin ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Siya ang nagbigay ng kanyang sariling alang-alang sa atin upang tayo matubos niya sa lahat ng mga kasamaan at pakalinisin para sa kanyang sarili ang sambayan ng pag-aari niya na magsisigasig o masigasig sa mabubuting loob. Pinagpala po ng Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. It is normal for a fruit-bearing tree to produce fruits according to its kind. Hindi ba? Normal lang para sa isang puno ng bayabas na magbunga ng bayabas. Kung ano yung uri ng puno, siya din yung uri ng bunga. Any kind of tree that bears more than what is expected is not normal. Para sa isang puno na magbunga na hindi naman inaasahan mula sa kanya, ay hindi normal. Ang totoo niyan, 2 or 3 years ago, ang isang lalaki na ang pangalan ay Sam Van Aken, mula sa isang university na kung tawagin ay Syracuse University, isa po siyang art professor, pero siya po ay nagtanim ng isang uri ng puno na nagbubunga ng hindi lang isa, kundi 40 uri ng bunga na may buto. Just imagine a single tree bearing not 1 but 40 fruits, stone fruits. Hindi po pangkaraniwan yan. Hindi po normal yun. Alam niyo, sabi doon sa article sa CNN, sa website, he used chip grafting. Hindi po ako masyadong familiar dito, pero sabi doon, gumamit siya ng method na chip grafting to create the trees. So, ang ginagawa pala dito, pinuputol ang buds ng isang uri ng fruit tree at yun ay ikinakabit sa katawan ng isang puno, ini-engraft sa loob ng katawan ng isang puno at doon siya pinapag-heal at pag siya ay nag-heal na, siya ay magbubunga ng ayon sa kanyang uri. Kaya yun ang ginawa niya. So umabot ito sa 40 uri ng fruit tree o sa isang 40 uri ng fruit. Kaya isang puno, 40 ang bunga. Diba? Hindi pa karaniwan yan. Diba? That's out of the ordinary. The analogy of a fruit-bearing tree is often used to describe the Christian life. Pag binasa niyo po sa Biblia, hindi lang sa lumang tipan, kundi sa bagong tipan, ginagamit lagi yung larawan para ipakita kung ano ang ibig sabihin ng pagiging Kristiyano sa pamamagitan ng puno at ng kanyang bunga. Ngayon ang tanong ay bakit? The faith one professes must match the kind of character that comes out to the open. Ang pananampalataya na inaangkin ng isang tao ay dapat tumutugma sa klase ng karakter na nakikita ng mga tao sa paligid sa kanya. The Christian life is not like the Van Aken tree because a life that is rooted in the true gospel will bear only one kind of fruit. And that is the fruit of the Spirit. Hindi po tayo magbubunga ng 40 klase ng bunga. Magbubunga ng isang totoong Kristiyano na nakaugat sa totoong Ebanghelyo ng iisang bunga lang. And that is the fruit
of the Spirit. Sabi ng ibang mga commentators na sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23, ang sinasabi daw po dong fruit ay nag-iisa lang, the fruit of love. Pero everything else ay produkto ng pag-ibig. Kapag pinansin niyo po yan ay may kinalaman sa Diyos, may kinalaman sa ibang tao, at may kinalaman sa kanyang sarili. Pero ang overarching characteristic is love. So there's only one fruit. Pero ito'y maraming katangian. Right doctrine should result to right behavior. And the Word of God has given us ways to distinguish it from the rest. Malinaw sa Biblia kung paano natin kikilatisin kung ang pananampalatayang inaangkin ng isang tao ay totoo nga ba o hindi. At ito ay sa pamamagitan ng nakikitang karakter ng kanyang buhay. Ang isang taong naniniwala sa tamang katuruan, dapat din namang namumuhay ng tama. Ulitin ko po yun. Ang taong naniniwala sa tamang katuruan, dapat namumuhay din naman ng tama. Kung ano yung kanyang pinaniniwalaan, dapat nakikita sa kanyang buhay. Dito po sa passage ni Tito, sa chapter 2, meron pong tatlong katangian dyan ang isang Kristiyano na dapat nakikita natin. Una, it should be characterized by godliness. Dapat nakikita ang kabanalan. Pangalawa, it should be motivated by hope. Dapat meron siyang pag-asa. At yung pag-asa na yon ang nagtutulak sa kanya patungo sa kalooban ng Diyos. At pangatlo, zealous for good works. Nagsusumigasig, masikhay. Yan ang paborito ni Pastor George na term patungkol dyan. No, dapat laging masigasig sa paggawa ng mabuti. Yung po yung tatlong bagay na pag-uusapan natin ngayong umaga. Una, characterized by godliness. Christianity is not about a philosophy, a mere system of beliefs, or even a tradition. Sana pa maging malinaw yun. Ang Kristyanismo ay hindi po filosofiya, ang Kristyanismo ay hindi po mga katuruang pinagsama-sama, at hindi rin po ito mga tradisyon lang. Christianity is about a person. Christianity is about a person. At meron pong iba't ibang pamamaraan ng paglalarawan dito lamang sa 4 na talatang pag-aaralan natin. Pinapakita sa atin dito ni Apostol Pablo na sinulat niya kay Tito kung sino talaga si Jesucristo at kung ano yung ginawa ni Jesucristo para sa mga makasalanan na katulad natin. Alam ni Apostol Pablo na ang mga tao madaling makalimot. Kaya po, pag binasa niyo yung kanyang mga sulat, paulit-ulit din naman na sinasabi dyan ni Apostol Pablo, pinapaalala sa mga nakikinig sa kanya at nagbabasa ng kanyang sulat what Christianity is all about. Kung ano ibig sabihin ng pagiging Kristiyano. At kung papansinin niyo po, paulit-ulit niyang sinasabi that Christianity is about the gospel. Christianity is all about the gospel. And the gospel is all about Jesus Christ. Yun ang paulit-ulit niyang sinasabi. Christianity is all about the gospel is all about Jesus Christ. Kaya sabi ko kanina, Christianity is about a person, and that is Jesus Christ. Doon sa verse 11, makikita po natin dito ang tamang pananaw patungkol sa Ebanghelyo. Sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. That's the proper perspective of the gospel. Ito'y tungkol sa Diyos. Ito'y tungkol sa biyaya ng Diyos. At ang biyaya ng Diyos na nagdala ng kaligtasan sa mga makasalanan katulad natin. Yan ang tamang pagkaintindi sa Ebanghelyo ni Jesucristo. It's all about God and His grace. Pero, interestingly, pag binasa niyo po yung susunod na talata, makikita niyo po dito na nire-refer ni Apostol Pablo yung grace of God sa Panginoong Jesucristo. Yan yun po sa verse 12. Na nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan ng mga makamundong pagnanasa, ay dapat tayo mamuhay ng may katinuan.
matuwid na banal sa kasalukuyang panahon. Pero doon po sa una sa verse 11, itong sinasabi na biyaya ng Diyos, nagdala sa tao ng kaligtasan. At yung kaligtasan dinala ng Diyos sa tao, nagbunga ng kabanalan. Pero sino yung biyaya ng Diyos na tinutukoy niya dito? It is God's Son who appeared. Diba sabi sa John chapter 1 verse 1 and 14, sino yung Diyos na nagkatawang tao? Si Jesucristo. So siya na biyaya ng Diyos na nagdala ng kaligtasan sa mga tao ay walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. At para kay Apostol Pablo, ang biyaya ng Diyos ay nangangahulugan si Jesucristo mismo. So kung intindihin natin yan sa simpleng pananalita, Jesus Christ is the embodiment of God's grace. Si Jesucristo mismo, ang anak ng Diyos, ang nagsakatawang taong biyaya ng Diyos. Kaya ang pagdating ni Jesus ay ang ibig sabihin ng pagdating ng biyaya ng Diyos. Kaya nga sino mang tao na umaangkin na siya ay nakakilala kay Jesucristo ay nagsasabing naranasan niya ang biyaya ng Diyos sa kanyang buhay. Di ba? Kung si Jesucristo ang biyaya ng Diyos na nagdala ng kaligtasan sa mga makasalanan at nakilala mo siya, naranasan mo rin kung anong ibig sabihin ng biyaya. Kaya nga, siguro may implication nga sa ating mga kapatid. To live a life that is empty of graciousness is totally a contradiction of the gospel. Ang isang buhay ng isang tao na nasabi nakaranas siya ng biyaya ng Diyos, naranasan niyang pagliligtas ni Jesucristo, pero ang buhay niya ay hindi mabiyaya, hindi siya nagsasabi ng totoo. Dahil kung talagang naranasan mo ang biyaya ng Diyos, dapat maging mabiyaya din ang buhay mo. Kaya nga gusto mong sabihin, a grace-transformed life must be a grace-transmitting life. Ang isang buhay na binago ng biyaya ng Diyos, dapat nakakakitaan din ng mabiyayang pakikitungo sa iba. Kaya nga po yung biyaya, pag pinag-uusapan natin, hindi lang tinutukoy nito yung katotohanan na walang anumang ginagawa ng tao ang sapat para iligtas niya ang kanyang sarili o sapat para mabago ang pagtingin ng Diyos sa kanya. Grace, rightly perceived, compels godliness. Grace, rightly perceived, compels godliness. Kung naintindihan natin kung anong ibig sabihin ng biyaya, paano makikita yon? Sa buhay na banal. A grace-transformed life is also a holy life. Ang isang buhay na dinatnan ng biyaya ng Diyos ay dapat buhay na may kabanalan. Kaya nga po dito, sa mga talatang ito, tinuturuan tayo na ang biyaya ay isang epektibong puwersa na tumutulak sa bawat isang Kristiyano na humarap sa buhay na kakaiba kumpara sa mga taong wala pa kay Kristo. Ilang bagay po yung sinabi sa atin. Tingnan niyo sa verse 12. Yung sa unang bahagi. Na nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa. Nakita niyo po yan? Itakwil ang kasamaan. So, ang unang bagay na makikita natin sa buhay na dinatnan ng biyaya ng Diyos at nakaranas ng pagliligtas ni Jesucristo, grace enables us to say no to sin. Ang isang buhay na totoong nakaranas ng biyaya ng Diyos, meron siyang lakas ng loob magsabi sa kasalanan, ayoko, hindi. When the Bible speaks of a Christian as one who is no longer a slave of sin, sabi sa Romans 6, 1 and 2, hindi na tayo alipin ng kasalanan, hindi naman ibig sabihin nun, hindi na tayo nagkakasala. It does not mean that we no longer sin. Pero ito sasabihin ko sa inyo, as long as we live on earth, we will sin. But the converted sinner has developed such hatred to sin and such love for God that he is willing now to avoid sinning. Ang isang totoong makasalanan na niligtas ng Diyos at dinatnan ng biyaya, bagamat nagkakasala sa mundo,
meron na siyang pagkamuhi sa kasalanan. At kalakip ng pagkamuhi sa kasalanan ay ang kanyang pag-ibig sa Diyos. At itong dalawang bagay na ito, pag pinagsama mo, magsasabi sa kanyang iwasan ang pagkakasala. Pero kung ikaw, kaibigan, hindi mo kayang iwasan ang pagkakasala, maaaring hindi ka pa dinadatnan ng biyaya ng Diyos. Kasi kung sinasabi niya po sa Pablo, kung dinatnan ka ng biyaya ng Diyos, magsasabi kang ayaw mo sa kasalanan. Kaya nga Paul teaches us here the proper approach to sin. Anong sabi dyan? We discipline ourselves to refuse sin. Sa Ingles, ang sabi, training us to renounce. Hindi kasi masyadong malinaw dito, ginamit lang nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan. Pero sa ESV, sa English translation, makikita nyo doon yung phrase na training to renounce sin. So may disiplina. Kailangan disiplinahin natin yung ating sarili para iwasan ang kasalanan. Hindi po ito parang, sa isip parang ayoko ng kasalanan na yun. Ayoko ng kasalanan na yun sa isip, pero sa actual, hindi iniiwasan. Kasalanan yun eh. Pero ginagawa. Hindi dapat ganon. Makikita po natin dapat na pagkaalam mong kasalanan, at dahil nagagalit ka sa kasalanan at mahal mo ang Diyos, iiwasan mo ito. You will say no to sin. Pero alam niyo, hindi lang yun eh. Dito po sa talatang ito, sa 12, makikita natin kung paano natin dapat intindihin ang kasalanan. Ano nga ba ang kasalanan? Sin is not merely an idea about what is right and what is wrong. Ang sin is not something that tayo lang ang nakakaalam. Dalawang aspeto yung ginamit na salita dito. Ungodliness and worldly passions. Alam niyo nung binanggit ni Apostol Pablo kay Tito sa kanyang pagsulat, ungodliness, ang ibig sabihin, ito yung mga bagay na struggle natin na nakikita ng mga tao. Ito yung mga kasalanan ginagawa nating obvious sa maraming tao. Kasi nakikita ang ginagawa mo, sinasabi mo, kinikilos mo. Ungodliness. Pero on the other side, meron tinatawag na worldly passions. Baka mundong pita. At ito yung mga struggle natin sa mga kasalanan na hindi nakikita ng mga tao. Ito yung nangyayaring digmaan sa loob ng isipan at puso ng isang tao. Pero napakalapit ng ugnayan ng dalawang yan. Yung hindi nakikita na nangyayari sa loob, lumalabas din yan sa labas. Di ba sabi, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano yung puno sa loob, labas sa kilos, labas sa pagsasalita. Kaya sinasabi lang sa atin dito ni Apostol Pablo, bantayan natin ang nakikita ng tao at maging ang hindi nakikita. Kasi lahat yan may struggle tayo. So our battle against sin must be fierce. Dapat labanan natin ang may talagang matinding paglaban, matinding pag-ayaw sa kasalanan. Grace will enable us to fight sin with vehemence, and the result before men is holiness. Alam niyo, pag alam natin kung anong kasalanan at alam natin kung ano yung kalooban ng Diyos, lalabanan natin ang kasalanan. At ang paglaban natin sa kasalanan, anong makikita ng tao? Kabanalan. Hindi makikita ng tao na wala kang kasalanan. Ang makikita ng tao, lumalaban ka sa kasalanan. At dahil sa paglaban mo sa kasalanan, nakikita nila kabanalan. So, alisin natin sa isip natin pag sinabing kabanalan, hindi gumagawa ng kasalanan. Ibig sabihin ng kabanalan, lumalaban sa kasalanan at sa biyaya ng Diyos nagtatagumpay sa kasalanan. Pangalawa, grace does not only enable us to say no to sin, but grace empowers us to say yes to God's will. Verse 12b, ano sabi dyan? Ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid, at banal sa kasalukuyang panahon. So pinapakita po sa atin dito kung ano yung kalooban ng Diyos para sa kanyang mga anak. Ano yun? Ang buhay na matuwid, ang buhay na may katinuan, ang buhay na may kabanalan. Hindi secret kung ano yung gusto ng Diyos sa buhay natin. Hayag eh. Ito yung gusto niya.
na gawin natin. Pero kung papansinin niyo po, yung dalawang binanggit dyan, self-controlled and upright, yan yung kabaligtaran nung unang dalawang sinabi ko, ungodliness and worldliness. Pag sinabi nating self-control, tumutukoy ito sa ating constraint of our selfish impulses. Self-control, sa sarili natin yan. Pinipigil natin yung mga gusto natin na alam nating labag sa kalooban ng Diyos. Pero sa kabilang banda, merong uprightness. Pag sinabing uprightness, o dito po ay matuwid na pamumuhay, ito po'y tumutukoy sa ating pag-uugali kung paano tayo nakikitungo sa ibang tao. So parehas pa rin. Merong panloob, pero meron din panlabas. Kung ang isang taong wala kay Kristo, gumagawa ng ungodliness and sumusunod sa mga worldly passions, ang mga anak ng Diyos dapat may self-control and upright. Godliness is not a result of our own ability or willpower, but it is that which results from our dependence on God. Kaya nga sinabi dito ni Apostol Pablo, godly. Sinabing godly, umaasa sa Diyos. Nagtitiwala sa Diyos. Narinig niyo sa akin ng sanctification, kung isa-summarize natin sa isang salita, ang salitang yun, obedience. Tama? Tama. It is true that our sanctification is a result of our own obedience. Pero it is an obedience that strongly recognizes and relies on the guidance and help of God. Ito yung pagtitiwala na may kasamang pag-asa na manggagaling sa Diyos. Hindi ka lang basta nagtitiwala. Hindi ito yung katulad ng sinasabi natin na sa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi po yun ang tinutukoy ni Apostol Pablo. Tinutukoy ni Apostol Pablo, totoong tayo'y gagawa, pero totoo rin naman na ang pagtulong ng Diyos kasama at kalakip ng ating paggawa. Hindi natin iaasa sa Diyos ang lahat ng tagumpay pagdating sa ating sanctification. May bahagi tayo sa ating sanctification. Huwag nating kalimutan. So una, it is characterized by godliness. Pangalawa, it is motivated by hope. God expects His children to be holy. Inaasahan ng Diyos ang kanyang mga anak na maging banal. And this is now, habang tayo nabubuhay sa gitna ng makasalanang mundong ito. Kaya tinatanggihan natin ang paniniwala na nagpo-promote ng tolerance of sin dahil hindi naman natin talaga kaya maging perpekto sa mundong ito. Tinatanggihan natin yon. Sinasabi, hindi naman ako magiging perpekto sa mundong ito, so bakit pa kailangan piliting maging banal sa mundong ito? May mga ganun mag-isip eh. Bakit ko kailangan gawing maging banal kung hindi ko naman kayang maging perpektong banal? Baka meron dito nag-iisip ng ganyan. Totoo, walang sino man sa atin dito ang magiging perpektong banal habang tayo nasa mundo. But it does not mean that we are not to pursue it while we are here on earth. Hindi tayo magiging ganap na banal, pero kailangan nating hangarin, kailangan nating gawin ang kalooban ng Diyos para mabuhay ng may kabanalan. Ulitin ko, hindi ibig sabihin ng kabanalan, wala kang kasalanan. Ibig sabihin ng kabanalan, malinaw sa mata ng mga tao na nilalabanan mo ang kasalanan sa tulong at biyaya ng Diyos at nagtatagumpay ka. Yun ang ibig sabihin ng kabanalan sa Biblia. Kaya nga po, pansinin nyo, sinabi na Apostol Pablo dito, habang tayo ay nasa kasalukuyang panahon. Hindi natin sinasabing, pag dumating ako dun sa langit, sakala ko magiging banal. Pero ngayong nasa lupa, hindi ko gagawing maging banal. Hindi yun ang sinasabi ni Pablo. Sinasabi niya, habang tayo'y nabubuhay, dapat tayong maging banal. And this is why Paul says that godliness is to be exercised in the present age. Sa kasalukuyang panahon. Pero siguro, ang tanong ay ganito, it is not why we cannot live perfectly holy while on earth. Yun ay maling tanong. Hindi why we cannot be holy. Bakit hindi ako magiging perpektong banal? Maling tanong yun. Ang tamang tanong ay ganito,
Paano ako mamomotivate na mabuhay ng may kabanalan habang nasa mundo? Yun ang tamang tanong. Hindi bakit, kundi papaano. Papaano ako mabubuhay ng may kabanalan sa gitna ng mundong ito? Ang sagot nasa verse 13. Habang hinihintay natin ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Anong sagot sa tanong na papaano? A Christian can live a holy life on earth because he is driven by his blessed hope. Ang isang tao kayang mabuhay na may kabanalan sa mundo dahil siya ay tinutulak ng kanyang pag-asa. This is another clear reason why we cannot accept the belief that since no one can live perfectly holy on earth, just tolerate sin. Mali yun. Hindi natin tinatanggap yun. Dahil hindi yung tinatanggap ng Biblia. Dahil hindi ka magiging perfecto sa mundo, huwag ka nang maging banal sa mundo. That's a complete lie. Ang sinasabi ng salita ng Diyos ay ganito. Godliness is our obligation until Jesus Christ returns for the last time. Ang pagiging banal ay obligasyon natin hanggang si Jesucristo ay muling bumalik sa huling pagkakataon. So hanggat hindi bumabalik ang Panginoong Jesucristo, dapat nabubuhay tayo ng may kabanalan. Tama? Kaya sinasabi, habang hinihintay natin ang mapalad na pag-asa sa pagdating ng Panginoong Jesucristo. Our blessed hope is the sure return of Jesus Christ. At ang epekto ng tiyak na pagdating ng Panginoong Jesucristo ay kung paano tayo nabubuhay. Ang epekto ng katiyakan ng pagbalik ni Jesucristo ay hindi lang excitement, mga kapatid. Darating si Jesus! Na-excite ka ngayon. Yung iba nga sa sobrang excitement, hindi na nagtatrabaho, tumitira na lang sa mga kuweba. Hindi ganun yung sinasabi nating excitement na tugon sa pagdating ni Jesucristo. Ang tamang tugon sa pagdating ni Jesucristo ay involvement in the fight against sin. Totoong babalik si Jesucristo. At habang ako'y naghihintay, at sa aking pag-asa na yun ay totoo, dapat lumalaban ako sa kasalanan at nabubuhay ako ng may kabanalan. Dapat ganun ang ating response sa pagdating ng Panginoong Jesucristo. Isa pang clear implication na ito. Ang pagdating ng Panginoong Jesucristo ay tiyak, pero wag nating isipin na dahil darating ng Panginoong Jesucristo, darating siya any moment from now. Darating ang Panginoon. Kailan kaya yun? So, nangyayari tuloy sa mga tao, dahil naniniwala silang darating ng Panginoon, lagi na lang may takot. Darating ang Panginoon, baka mamaya na, pagtapos ng preaching. Alam niyo po, the nearness of Christ coming should help us focus not on its timing, but to its effect on our present life. Hindi sa kung kailan nga ba yung date kung nadarating ang Panginoon. Hindi yun ang expectation ng isang totoong Kristiyano sa pagbalik ni Jesus. Ang expectation ay, dahil alam nating babalik ang Panginoong Jesucristo at yun ay tiyak, dapat ang epekto nun sa kasalukuyang buhay, kabanalan. Dapat napiplis ko ang Panginoon sa paraan ng aking pamumuhay. Paul is simply saying that while waiting for the blessed hope, habang hinihintay ang mapalad na pag-asa, dapat mabuhay tayo ng nagbibigay lugod sa Diyos na darating. Kailan nga ba babalik si Kristo? Hindi natin alam. Pero tiyak ba ang pagbalik ni Jesucristo? Oo. Pero yung pagbalik ni Jesucristo, hindi dapat yung timing ang pinag-uusapan. Hindi natin dapat i-predict kung kailan darating. Darating siya. Dahil sinabi niya. Pero dahil darating siya, dapat ang preoccupation natin bilang mga Kristiyano, paano siya bibigyan ng lugod. Diba? Pero dapat darating ang Panginoon. Pero nabubuhay ka ba na nagbibigay ng lugod sa Kanya? Basahin niyo po yung mga talinghaga patungkol sa pagbalik ng
pagdating ng ikakasal, pagdating ng hari, laging may kalakip na kahandaan. Pero ang pagiging handa, hindi yung sa timing. Ang pagiging handa, dun sa paano mabuhay habang naghihintay sa pagbalik ng Panginoong Jesucristo. Kaya nga po yung salitang ginamit ako sa Pablo dito, na salitang hinihintay, napakaganda ng word na yan. Kasi sa ating mga Pilipino, pag sinabing naghihintay, nakaupo ka lang. Katulad ng iba sa inyo, naghihintay, sana matapos na yung sermon. Naghihintay. Para sa atin, very passive, very inactive ang naghihintay. Pero alam niyo po yung ginamit ako sa Pablo dito na salita, hindi inactive or passive, pero salita that denotes a very active response. Anong active response yun? He was referring to an attitude that is willing and ready. Handa at gusto. Because of a sure expectation. Dahil tiyak ang pagbalik ni Jesus Christ, willing ako at handa ako na gawin kung ano ang gusto ng Diyos para sa akin. Yun ang sinasabi ni Pablo dyan. Kaya ano ang preoccupation natin? Kung kailan ba darating? Ano ba yung mga signs of the age? Ano ba yung mga tanda o babala? Hindi tayo dapat mag-preoccupy dyan. Dapat magtuon tayo ng pansin kung sumusunod tayo sa kalooban ng Diyos. At kung binibigyan ba natin siya ng lugod. At kung naglilingkod ba tayo sa hari. In other words, since Christians have the assurance that their Savior and God will come again, to usher their final salvation, they are invigorated to willingly and readily do what is expected of them. Lalong nagsusumigasig na gawin kung ano yung inaasahan. Kasi alam nila, ang magtatagumpay na hari at tagapagligtas ay tiyak na darating. A grace-transformed life is a hope-driven life. And besides, mga kapatid, mga kaibigan, ang pag-asa ng isang totoong Kristiyano ay hindi pag-asa sa isang tao lang. Ang sabi ni Apostol Pablo dito, our great God and Savior Jesus Christ. Ang pag-asa natin nakaugat kanino? Kay Jesucristo. At siya ay Diyos at tagapagligtas. Palagay ko ito ay isa sa mga malinaw na talata na tumutukoy sa pagiging Diyos ni Jesucristo. This is one of the clearest passages affirming the deity of Jesus Christ. Hindi lang siya tao na ginamit ng Diyos para magdala ng kaligtasan sa mga makasalanan. Ang Panginoong Jesucristo ay anak ng Diyos. Siya ay Diyos na totoo. At siya ay nagkatawang tao para isakatuparan ng plano ng pagliligtas sa papaanong paraan. Sa pamamagitan ng kanyang buhay na walang kasalanan at sa pamamagitan ng kanyang kamatayan na panghalili. Panghalili. Para ang sino mang makasalanan na magtitiwala sa kanya, patatawarin ng Diyos at tatanggapin ng Diyos sa kanyang sarili. The fact that Jesus Christ is our Savior God, who will be coming again, should definitely have positive effect on our lives today. Di ba? Hindi ito isang alamat. Hindi ito isang kwentong kutsero. Totoo to. Tiyak ito. Dahil tiyak na darating ang Panginoong Jesucristo, anong epekto? Hindi ka ma-excite lang, kundi magiging banal ka habang nasa mundong ito. When Satan and sin are removed, there will be perfect freedom. Pag bumalik si Jesus, ang huling itatapon sa impyerno, sino? Ang kasalanan at ang diablo. Alam niyo, pag nangyari yon, magkakaroon ng kalayaang tunay. At ang kalayaang tunay ng mga mananampalataya ay hindi kalayaan na kalayaan na gumawa ng kasalanan, kundi kalayaan na maging tapat sa Diyos at bigyan siya ng lugod sa lahat ng ginagawa natin sa ating buhay. Ibigan, ang Panginoon ba ay naglulugod sa paraan ng iyong buhay? Ang Panginoon ba ay nalulugod sa paraan ng iyong pakikitungo sa iyong kapwa? Ang Panginoon ba ay nalulugod sa iyong pananatili
sa gitna ng kanyang mga tao. Paano natin mararanasan bilang mga Kristiyano ang katotohanan ng kabanalan na tinutulak ng pag-asa sa pamamagitan ng mabubuting gawa? At ito yung ating third point. Zealous for good works. Noong nakaraang linggo, noong nagkakamali, Biyernes sa kanilang local time, there was a horrible event in France. Siguro alam na rin ng marami sa atin dito. 7 coordinated and almost synchronized terroristic attacks resulted to the death of 126 people. Alam niyo, 86. So 126 people na yun namatay dahil sa isang suicide bomber na nagpasabog ng bomba sa isang concert hall. All at once. 89 people dead. Aside from that, 352 were injured and 99 were critically injured. At nagtulak ito para sa bansang France na magkaroon ng counter-attack sa lugar o kuta ng mga ISIS. Pero pag pinag-aralan niyo po, what is ISIS? Hindi lang ibig sabihin ng ISIS, Islamic State of Iraq and Syria. Hindi lang ibig sabihin ng ISIS. Pag pinag-aralan niyo ang ISIS, makikita nyo, extremism. Extremism. Itong mga tao na ito ay zealous for the cause of their religion. And they are willing to kill and to die just because of their faith. Ang nakakalungkot lang, because of their extremism, they're willing to kill even innocent people. Mga walang kasalanan, idadamay para lamang ipakita ang kanilang pagiging masigasig sa kanilang pananampalataya. On the other hand, we Christians, tayong mga Kristiyano, we are called to a certain type of extremism. Kung kilala niyo si Tim Challis, pero si Tim Challis had this blog and an article entitled A Call for Christian Extremism. Initiate niya ito at the height of this Paris incident. At ang sinasabi niya sa kanyang article again, who wants every Christian to know that the Bible encourages extreme measures to serve God. Kung ang ISIS, meron silang extreme measure to serve their God, ang mga Kristiyano meron din. Meron tayong zealousness dapat. Paano? Sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Sabi ni Challis, do good. We are to bring glory to God by doing good to others. Di ba yung sinabi dito sa verse 14? Siya ang nagbigay ng kanyang sarili alang-alang sa atin upang tayo matubos sa lahat ng mga kasamaan at pakalinisin para sa kanyang sarili ang sambayan ng pag-aari niya na masigasig sa mabubuting gawa. Kaya nga po, china-challenge tayo ni Apostle Paul dito. Christians are commanded by God to do good to others because they first experience the goodness of God. Kaya kami karapatan, Kristiyano, na gumawa ng mabuti sa kapwa mo, Kristiyano, dahil naranasan mo mismo ang kabutihan ng Diyos. Paano pinaranas ng Diyos ang kabutihan niya sa atin? Sabi sa verse 14, binigay niya ang kanyang kaya sa isang anak para mamatay para sa atin. Hindi ba kabutihan niya? Hindi ba kabutihan ng Diyos siya? Bakit kailangan mamatay ang isang walang kasalanan para sa makasalanan? Ang totoo niyan, sa batas natin, ang may sala, yun ang namamatay. Pero ang ginawa ng Diyos, ang anak niyang walang sala, ang hinayaan niyang mamatay para ang may sala, mapawalang sala. Yan ang kabutihan ng Diyos sa atin. At itong kabutihan ng Diyos sa atin, nagpapakilala sa atin kung ano talaga ang Christian. Ano nga ba ang Christian? Dito, mayroon tatlong bagay. Una, a Christian is one who is redeemed from lawlessness. Tayo po ay pinalaya mula sa pagkaalipin sa batas. Godliness is not about obeying the law to make one right. Hindi dahil sinusunod ang batas magiging ligtas. Hindi tayo sumusunod sa batas dahil tayo niligtas na ng Diyos.
Christians therefore obey the law because they know the purpose of the law. Alam natin ang dahilan kung bakit may batas. At yung batas ay sinusunod natin hindi para maligtas. Sinusunod natin dahil sa pamamagitan ng pagsunod dito, nabibigyan ng luwalhati ang Diyos. A grace-transformed life, therefore, is a law-abiding life. Pangalawa, a Christian is one who is purified from sins. Dito pa rin sa verse 14. Nilinis mula sa mga kasalanan. Again, hindi ibig sabihin nito, hindi na nagkakasala. Ha? Ang ibig sabihin nito, bagamat nagkakasala, may katiyakan ng kapatawaran. May katiyakan ng pagtulong. May katiyakan ng biyaya. May katiyakan ng awa. Hebrews 4:15 and 16. Alam niyo, pagka mahuhulog kayo sa tukso, alalahanin niyo yung Hebrews 4:15 and 16. Si Jesus, na nagkatawang tao, ang ating pinakadakilang punong pari, at naiintindihan niya tayo. Kung magkakasala tayo, sabi doon, lumapit ka sa trono ng biyaya at humingi ka ng awa at tulong sa gitna ng pangangailangan. At tiyak, matatagpuan mo yan. Every true Christian is already engaged in the battle against sin. At matatapos ang ating digmaan sa kasalanan pag humarap na tayo kay Jesus. It's either namatay na tayo o dumating na ulit si Jesus Christ. Pangatlo, ano nga ba ang Christian? A Christian is owned by God. Pagmamayari ng Diyos. When Christ gave Himself for us, we have become His. For Himself. So we do not live for ourselves, kundi para kay Yesu Kristo. Di ba sabi niya Apostol Pablo, Philippians 1:21, to live is Christ. Ang mabuhay ay kay Yesu Kristo. Nung sinabi ni Pablo yan, sinasabi niya, ang isang Kristiyano, conscious siya na nabubuhay siya na may pagsunod habang nasa mundo. Dahil yun lang ang paraan para mabigyan niya ng lugod ang Diyos. Ang Diyos ang ating master. Dapat ang lahat ng ginagawa natin, best para sa master na yun, para matuwa siya. Alam niyo po, pag pinagsama-sama niyo lahat ng pinag-usapan natin ngayon, simple lang ang expectation ng Diyos para sa mga totoong Christian. Dapat gumawa ng mabuti sa iba. Since we cannot earn God's favor by doing good, bibigyan natin ng lugod ng Diyos by doing good to others. Hindi ka maliligtas sa mabuti mong gawa, kaibigan. Pero kaya mong mabigyan ng lugod ng Diyos sa pamamagitan ng mabuting gawa mo sa kapwa mo. Diba sabi sa Ephesians 2:1-10, nilikha tayo ng Diyos para sa mabuting gawa. Ine-expect tayo ng Diyos na gumawa ng mabuti sa kapwa natin. Hindi tayo ine-expect ng Diyos na mag-away sa isa't isa. Ine-expect tayo ng Diyos na tayo tutulong sa isa't isa sa panahon ng pangangailangan. Ang immediate response to the gospel, salvation through repentance and faith. Ang immediate proof ng conversion, treatment of others by doing good. Kung magaling ka lang sa salita, kaibigan, hindi sapat yun. Kailangan magaling ka sa gawa. Since God has already changed our hearts, we cannot help others, or we cannot help ourselves, but to do good to others. A gospel-transformed heart will result to gospel-transformed works. Hindi natin pupwersahin ang sarili natin na gumawa ng mabuti kasi kusa. Pag ikaw ba gumagawa ng mabuti para sa mga Kristiyano, di ba may priority, no? Christian muna bago ibang tao. Pag ikaw ba gumawa ng mabuti sa kapwa mo, pinupwersa mo sarili mo. Dapat hindi. Dapat pag gumagawa tayo ng mabuti sa kapwa natin, kusang loob yan. At masaya tayo sa ating pagtulong. Hindi ito yung klase ng pagtulong na tutulong ka pero magre-reklamo ka sa talikuran. Hindi yun ang tamang pagtulong. Huwag ka na lang tumulong kung sa huli, magre-reklamo ka naman sa tinulungan mo. Alam nyo, bilang katapusan, nung sinulat niya po sa Pablo to, kay Timoteo, kay Tito, alam niya na mahirap ang ministry para sa kanya. Kasi yung mga Cretans, pag binasa niyo sa chapter 1, verse 10-11, kilala sa pagiging mga immoral at sa iba't ibang klase ng kasalanan.
Sila yung mga tao na gustong puntahan ng mga bulaang tagapagturo. Yung mga nagsasabing kilala nila ang Diyos, pero hindi naman nila kinikilala sa kanilang gawa o sa kanilang buhay. Chapter 1 verse 16. The impact of what Christ has done must affect how Christians live. Yun ang gusto sabihin ni Pablo. Yung ating Kristyanismo dapat may epekto sa buhay ng iba. Alam niyo, ang kaligtasan, kung may kausap ako dito Christian, ang kaligtasan ay hindi lang personal assurance. Ang kaligtasan ay public assurance din. Ano ibig sabihin? Dapat pag ang mga tao tumingin sa iyo at sa pamamagitan ng buhay mo, nakikita yung mga katangian pinag-uusapan natin, sasabihin nila, ay totoong Kristiyano ka. Pero kung ang mga tao tumitingin sa buhay mo, tapos wala silang makita kahit isa dito, ang sasabihin nila, kunyaring Kristiyano ka lang. Peke. Kaya yung salvation, hindi lang ito personal assurance, public assurance din ito. Kasi makikita nila kung talagang Kristiyano ka sa pamamagitan ng gawa mo. Kung ikaw naman ay hindi Kristiyano, kinakausap kita ngayon, wala kang totoong pag-asa. Kung ang pag-asa mo sa pera mo, kung pag-asa mo sa lakas mo, kung pag-asa mo sa ari-arian mo, kung pag-asa mo sa kapamilya mo, ang pag-asa na hindi matibay na pag-asa. Nag-aalok si Haring Jesus ng matibay na pag-asa. At ano yung pag-asa na yun? Ang pag-asa na kung tayo magtitiwala sa Kanya, daraan man tayo sa iba't ibang uri ng paghihirap sa mundong ito, pero daraan tayo na may pagtatagumpay sa tulong niya. At kung hindi mo kayang pagtiwalaan ng sarili mo para maligtas, bakit hindi ka magtiwala sa iba? Sino yun? Si Jesus. Pagtiwalaan mo si Haring Jesus at sigurado, hindi kanya itatakwin. Manalangin po tayo.